Halos lahat ng mahirap, pinangarap maging mayaman. Pero naisip mo rin ba kung bakit may mga tao pa rin na kahit magsumikap ay nananatili pa rin mahirap? Dahil kailangan talaga ng mahirap sa lipunan. Isipin mo kung lahat ng tao ay mayaman na, sa tingin mo ba may mga construction worker pa na magtitiis sa initan para lang kumita? Kung mayaman na silang lahat, sino pang gagawa ng bahay? Yung mga magsasaka, kung lahat sila mayaman na, magbibilad pa ba sila sa araw para magsaka at magbungkal ng lupa? Kung hindi na, ano nang kakainin natin? Kung lahat tayo ay mayamang negosyante, sino pang magiging trabahador? Mas marami mang mahirap sa lipunan, pero sa totoo lang, sila ang higit na kapaki-pakinabang. Bakit? Mas marami silang alam na trabaho na pinakikinabangan ng mayayaman. Tulad ng isang kumpanya, hindi iyon magiging maunlad kung walang mga empleyado. Kahit na gaano kahirap ang trabaho sa isang kumpanya, kahit na masama pang ugali na nagpapatrabaho, di ba natitiis ng taong gipit? Lalo na kung may binubuhay na pamilya. At higit sa lahat, hindi mo makikita ang tunay na mapagbigay at matulungin sa kapwa kung walang mahirap na tinutulungan.